Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Lumapit, Lipasyag, makiramdam, Lawen, at pakiintindihan, ingmetong at metong. Ready mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Hello at isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ang inyong among sa Impapawid, si Father Tabakay po ito, ang inyong pong station administrator ng 91.9 Bright FM, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po sa ating programang Simbayan Tayo. Ating talakayin po ang pagtutulungan, programa at pagkikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Tayo po ay nasa year 2 at ito na po ang 109th episode ng programang hatid po ng Archdiocesan Commission on Public Affairs, ang Simbayan Tayo. At siguro po ang ating ito, may dagdag pala. Nandito po yung ating mga members ng ACPA, si Brother Jeff and Brother Noel. No? Okay. Brother Noel, mag-greet ka pa mo, kareng kakatamo. Okay, isang magandang umaga po sa inyong lahat na po. Sumikat na naman po ang haring araw na po. Araw pala. Kapampangan. Okay, so mga kapatid, ito po ang maganda sa atin na po. Napakahalaga ng araw na po. So brothers and sisters, samahan niyo po kami na po. At ngayon po, nandito po si Brother Jeff. Brother Jeff, bumati ka muna. Yes. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. May pabakuat. Salamat sa Diyos at nakita ko na kanina yung Sun King. Haring araw. So maganda yung maganda yung pag-isip ko. Salamat sa Diyos na magpatuyo ka muna ng mga damit. Thank you po. Tama, no? Yes, at medyo hindi dumating yung ating supposedly expected na visitor from DepEd, no? DepEd na ba? Si Michelle Lacson. Siguro talagang busy ba ang DepEd ngayon? Yes, lalong-lalo na sa... Maraming mga nasira yata, no? Yes, no? Thousands of schools, Yes. at Yan pa ang ginagamit problema mo. Pag may nagbaha, may nalindol, anumang sakuna yung mga eskwelahan ng DepEd na kailangan meron talaga tayong permanent evacuation centers. Yeah. Yes, so hopefully they can address this, no? Kasi every year na lang kawawa naman yung mga bata, no? Na Yes. they are being of course deprived of the opportunity to learn no, new things
sa kanilang mga klase, no? Mm. Yan of course yung mga teachers din. Yes. At walang pasok sa Pampanga Mong. Pero ang may pasok, ang Angeles City. Kaya nababas ang mayor, yung mga eskwelahan. Bakit di pa raw nagdideclare? Samantala daw 50% ata sa mga universities, yung mga trabahador at saka itong mga estudyante ay labas ng Angeles City. Kami kasi ang pinakamataas ang Angeles City. Paanan kami ng bundok. Oo. That's right, oo. Mm. So talaga yung mga nagtatrabaho diyan sa mga eskwelahan, no? Hindi Yes, naman taga-Angeles. Oo. Yan ang problema Sige, talaga. 50% siguro. Sa Yeah. amin po, since online class po kami. Online na synchronous class po kami. Bangay State University. So yung sabi nga, yung advisory kahapon, yung mga expected na nilubugan, uniform yung mga teachers, so di sila pwede. May pasubali naman. Yes. Oo. And that's right. Siguro bago yung ating mga bumati ka ba, Jeff? Bumati. Salamat po, binabati Oo. po namin siyempre. Lubog ba sa inyo? Sa dinaanan po, for the past days, lubog po siya. Oo. Salamat sa Diyos, nag-receive na siya, meaning bumaba na po siya. Yun po. And also ngayon, yun po, siyempre yung family po namin, si Teresa, si Clyde Curly, ni Michael Kate, and also yung mga kasama po namin sa Pampanga State University sa Detonas Campus, headed by our campus director, Ma'am Jovita Rivera, mga co-faculty dyan, as well as yung mga kasama sa yun nga. I'm also, po ngayon, pag Miyerkules, nasa San Fernando Campus ako. Okay. Si Dr. Ana, yan, ang campus director ng San Fernando Campus, and also yung mga Bachelor of Public Administration students ko po doon. Yes. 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 Wow, talagang malaki ang connection nito sa public admin, no? Yes. Yung problema natin talaga sa bahay. Okay, anyway, ibigay muna natin, no? Yung ating mga text line numbers at saka yung ating mga different social media platforms. Para po karing bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po karing kaya katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na lamo rin po rin kaya katamong parokyang Kabibilangan, Mancadita at dinantalang Maya Oras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ng Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon keng GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo la pang dakal din kay katamong kakaluguran. Okay, thank you Among at sa pinaka-latest po na tala ng panahon, no, as of 4 o'clock kaninang madaling araw, ito po, no, ay nakalabas na nga itong tropical cyclone sa Philippine Area of Responsibility at yung nga yung location niya ay nasa 3,355 kilometer east of extreme. So talagang nakalabas na po ito northern Luzon, no? Of course may konting winds pa and gustiness. At yung ating pong lugar, no, dito sa Pampanga, ito ang weather condition po natin sa araw na ito, cloudy skies, pero sabi nga ni medyo nag-appear na mga haring araw, no? Pero cloudy skies pa rin with scattered
rains and thunderstorms, no? Dulot po ng habagat, okay? And there is also yung impact nito possible, no? Mga floodings. At talagang binahana tayo dito, no? Due to moderate to at times heavy rains. Medyo pa may pabugso-bugso. Sabi nga na. Hangin at ulan po ito. So again, kindly continue to pray, to monitor at ating pong titingnan yung ating paligid diyan sa inyo, no? And mag-report. Ito pong importante yung reporting ngayon kailangan kalampagin natin because there are so many occasions yung ating mga LGUs hindi nila alam din ang nangyayari sa kanilang sakop, no? Yes. So tulungan po natin, no, na ibigay yung talagang ano ba yung nasa ground, no, na yung inyong nararanasan diyan at para malaman po at matugunan ng ating mga ahensya at mga siguro even I think civil groups, no, they can help, no, kung kailangan po yung rescue operations, especially relief operations po sa mga kababayan nating na nasalanta ng bagyong ito. Yes. Okay, at opening prayer pagkatapos nandiyan na si Apong Justin. Okay. Pero opening prayer muna tayo. Sige, Jeff. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong mapagmahal, nagtitipon kami ngayon sa inyong harapan na may puso at ng pagmamahal at paglilingkod. Habang kami nagbubukas ng programang ito, inihiling namin ang iyong gabay at karunungan, lalo na sa lahat ng nangangailangan sa panahon ng sakuna. Pagpalain mo ang aming mga panauhin at mga tagapakinig. Buksan mo ang aming mga isipan at puso upang mas maunawaan namin ang aming tungkulin bilang mga miyembro ng iyong simbahan na maging tulay ng iyong awa at pagmamahal sa mga taong nasalanta at nawalan ng pag-asa. Gabayan mo kami sa bawat salitang aming sasabihin at naway ang bawat impormasyon ay makapagbigay ng lakas, pag-asa at inspirasyon sa lahat ng makikinig ngayon. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, diretso na tayo kasi itong ating resource person talagang medyo busy-busy ito, no? Kahapon nagkausap lang kami ng konti but right now I think mayroon na siya mga data, no, information, Initial data, no? lalong na yung reports and updates, no. This will come from our own Social Action Center of Pampanga. At via Zoom po ay makakasama natin sa umagang ito si Reverend Father Justin Gatos, ang director po ng SACOP. Among Maya Payabak at Maya Porras Keka. Payabak mo. Payabak po. Kumusta ko po? Yes, at inikakatamong regular programa ng Simbayan tayo, the Commission on Public Affairs. And of course, marami tayong mga listeners Among. Ano ba yung mga latest na reports, updates at may mga ginagawa bang mga hakbang, no, programa o activities ang ating Social Action Center of Pampanga. Sige, take it away, Among. Okay po, dahil po salamat. Maraming salamat po Okay. at good morning po sa mga kakaluguran natin na tagapakinig. At sa ating pong latest po na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na situational report na pinadala po nila as of August 11, 7 o'clock ng umaga, the new PDRRMO report shows a clear worsening or expansion of the impact, no? So para bang ang sa atin, alam naman natin sa Pampanga, parang kapag kaumulan, hindi lang yung mismong araw ng ulan, kundi yung mga susunod pang araw, no? Yung mga lingering days na yung baha talagang nandyan at nararamdaman natin. Hindi siya agad-agad nawawala, no? At yung bago po nilang report shows a record of 296 flooded barangays in 17 LGUs. Wow. Compared with 236 na kahapon, yung kahapon nila na situational report, no? And also, the cumulative figures increase dun sa mga affected families natin na 200,038 affected families across
346 barangays, no? And then yung pong mga nag-evacuate na families po, nasa 1,400 families na rin po sila in 92 evacuation centers. Compared po kahapon na 850 pa lang sa 57 evacuation centers. So kung napapansin po natin talagang nag-increase po yung data, yung mga naapektuhan mula po kahapon hanggang ngayon, no? Kahit po nandiyan na si Haring Araw. Pero maraming salamat pa rin, grasya pa rin. Happy Fiesta, Santa Clara, no? Santa Clara. Paro na. Oo. Opo. Na binibigyan tayo ng pagkakataon para kumilos at mag-respond ng mas magaan dahil sa araw, no? Sa atin naman po, sa Archdiocese sa Sakop, so kahapon po, with the approval of our dear Apong Dong, nag-reactivate na po yung ating Sakop Disaster Response Committee, no? Ito po yung ginagawa po natin, yung monitoring, constant coordination with our communities and parishes regarding po sa mga sitwasyon sa kanilang mga parokya. And then po, nag-update din po tayo, combined ng situational report mula sa local government and likewise yung po mga nakakalap po nating information. At currently, meron na po tayong 4 na parokya na nag-signify requesting for assistance. Kasama po dyan ang San Nicolas Parish, Macabebe, with Among Ariel at si Among Alan Paul. Likewise, si Among Arjon from Malusak, no? Santo Rosario Parish, Malusak. And then si Among Carthy rin po from San Pedro Calungsod Parish. At yung pong kagabi, yung bago matulog, si Among Ted, no? Mula po sa San Guillermo Parish na nakita naman po siguro natin sa mga social media accounts natin na baha, no? Baha yung dun sa Bacolor area, no? Lalo na rin po yung sa ano natin na balitang-balita siya ngayon, no? Si yung ASOL, no? Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, no? Apong Harold, Mimingat Kopuken. Nag-conduct na rin po tayo kahapon ng quotation sa ating pong mga relief goods, no? So para po maka-order na ngayon, pandagdag po dun sa mga naka-standby natin dito. At grasya po, kahapon, nag-post na rin tayo ng appeal for donations at meron na pong sabihin na nating buena mano na nagbigay ng 100,000 pesos as of August 10 kahapon ng alas 5 ng hapon. Yun po. Currently, ganun po yung ano natin dito. Ngayon po kami, piniprepare na namin yung mga gamit and the goods for the relief operations, yung repackaging, para po makapag-coordinate na tayo sa mga parokya. Yes, Among, siguro ikwento mo ng konti yung mga ginagawa niyong how do you go about itong relief operations? Do you have manpower, logistics, baka may kulang kayo dyan, marami tayong mga nakikinig, no? Do you need volunteers or siguro sa transpo o I don't know. Siguro mag-appeal ka ng konti dyan. Among siguro natin, ano talaga ang trabaho ng Sakop na po para malaman po ng kakilala natin o hindi alam ang Sakop. Oo, no? Madalas po ang Sakop, akala nila is the regional government center dito sa Maigpis. Na lagi po namin kinokorek, hindi po kami magsasawa. Ang Sakop po ay usually parang tinuturing lang na landmark. Pagka kukuha ng PSA, kukuha ng kung ano man, SSS, PhilHealth, and so forth and so on. No? Pero ang Sakop po is the social service arm of the Archdiocese of San Fernando. Kung saan ang ating pong vision ay mula rin po sa vision ng ating Panginoon na fullness of life. In Tagalog, kaginhawaan, sa Kapampangan, kanawan. Lalong-lalo na po kareng may malentamo ketikim Pampanga. No? At ang pong isa sa mga parabang signature ng Sakop, at dyan din po siya halos nagsimula, yung pong disaster response, no? Mula po sa Great Flood noong 1970s until po doon sa Pinatubo, and even now patuloy po yung pag-respond natin sa disaster, no? Kaya nga yung iba naman bukod po sa government center, yung pong parang sinasabi nila yung Sakop is disaster relief, mga ganon, no? Laging ganon. Pero kasama po 'yon, pero hindi lang 'yon. As many of you would know na meron na po tayong mga iba't ibang mga programs din na kahit walang bagyo, tumutugon tayo sa iba't ibang bagyo ng buhay, no? Yung sa educational assistance, no? Yung sa health assistance natin, may livelihood program tayo, microfinance, and even the housing, no? Para bang may nagtanong, konting kwento lang po na, Mong, bakit pati yan pinapakialaman ng simbahan? Kasi nga naman, ang simbahan, hindi lang siya primarily sa spiritual nourishment natin, di ba? Holistic, buo, di ba? Kaya nga kahit nga po
yan, sa ating pong public affairs, no? Katuwang din po ang SACOP at ang PPCRV, kahit na nga po ang ating good governance kasali dyan. Dahil kahit ang Panginoon, ang Diyos, gusto niya lahat, holistic. Hindi lamang yung kapag may sakit ka or pagka yung sa spiritual na pangangailangan. No? So basically, ganun po ang ginagawa natin sa social action. And in terms naman po ng ating sa disaster response, grasya po na yung pong mga staff natin, para bang automatic na sa kanila, part na ng system nila kapag may mga ganyan po na sakuna, agad-agad po at alam na nila. No? Nandyan po yung kahit na hindi mo na sila i-assign, of course, kailangan pa rin bantayan and i-organize, pero alam na nila yung kanilang ginagawa. And usually, yung pong mga initial preparations, we prepare them, and then po pagka kailangan talaga ng volunteer and manpower, doon po kami magtatawag. Pero of course, welcome po yung mga gustong mag-volunteer, mag-inform po muna kayo. Kasi baka ngayon, nagpe-prepare pa kami, pupunta. So pagka ready na, we will inform and through our connection sa ating mga parokya para po yung mga gustong tumulong, no? Kasi yung iba, yung madalas sinasabi nila, Among, paano kami tutulong kung sakto lang din yung aming financial resources. Meron naman po tayong human resources, sabi nga, no? Yung kahit magbalot ka lang, magtumulong ka lang, or even yun nga pong sinasabi ninyo na transportation, no? Yeah. Napakalaking tulong din po niyan. Lalong-lalo na po, yung pong ibang mga parishes, para bang yung iba, nahihirapan sila maghanap ng kanilang mga transportation, yung means ng transportation para yung goods nila makarating dun sa, sa mga parokya. So, maraming paraan ng pagtulong. At we mobilize, una po, meron na tayong stock dito, yung mga from the previous, yung mga may inventory tayo ng mga goods. Pero hindi pa yan nakarepack, syempre. And then, i-repack po natin based po dun sa standard natin na meron po tayong rice, may canned goods, may noodles, may coffee, may biscuit, no? Yan. Yung pong mga packs na ito, and then i-organize sa sort para po ma-distribute na, no? Yung pong isang principle na iniwan po sa akin, pinamana sa akin, na ang ating tulong is para bang second response tayo, second liner tayo. Kasi para bang, of course, the government, yan yung primary role ng government natin, at tayo po ay nariyan din to augment and to help. At ano po yung kagandahan natin sa social action and even sa mga parokya, no? Marami sa parokya ginagawa ito. Kasi sa parokya, bila pong para bang isa sa unang bilin ni Archbishop Dong is kilalanin yung mga poorest of the poor, yung nangangailangan ng tulong sa mga parokya. So, with that in mind, the parish then, alam nila yung mga nauunang nabibigyan ng mga relief from the government at sino pa yung mga hindi nabibigyan, yung madalas na hindi nabibigyan, lalong-lalo na yung mga nasa kasulok-sulukan ng mga sakop nila. At yun yung mga binibigyan natin, yun yung mga tina-target natin. No? Yun po yung isang para bang magandang baon ko dito po sa ginagawa natin sa social action. Kasi nga naman namong mas alam ng mga parokya kung sino ang mga nasasakupan. Yes, I think sila rin dapat may counterpart naman. Pero- Hindi lahat ay sasakop. If I may po, siyempre ng mga parokyanos natin, may mga nasa Chapel Pastoral Council, Sitio Pastoral Council. So grassroots yun yung mga nilumugan, tapos yung data ko-collect sa Pastoral Council, di ba? After that, isa-submit kay yung nga sasakop kung kailangan ng, di ba, yung response, so yung yung relief goods na kailangan, di ba po? Tsaka yung wala namang kakayahan na pumunta, meron naman po kayong pera na As or mentioned by financial Among Gatos. na pwede po nating ibigay sa ating Social Action Center. Pwede no po? tayo. Yeah. Brother Noel, pwede Pera tayo. ba? Pera ba tayo? Hindi, yung pwede tayo. Kala ko tayo tayo. Oo. Sige, sige. Anyway, Father Justin, aside from the, of course, yung mga groceries, what else usually ang mga kailangan pa? Damit ba? Chinelas? Kaya yung mga toiletries, something like that? Pagka po nagsisituational analysis tayo, situational report tayo, usually yung pong immediate talaga is yung pagkain. No? Yes, opo. Yung pong medyo, well, it's both a challenge and also, aside from dun sa generosity ng mga gusto mag-donate ng damit, yung pong part po nung pag-donate ng damit minsan kasi, the problem there
yung pong mga dinodonate natin, no, magandang balikan din, no? Yes. Minsan, mga idodonate natin, may mga pangkasal, may barong tagado. Hindi po natin minamasama yun, pero of course, para bang minsan, we have to sort them as well kasi baka pagka binigay mo lang siya as it is, meron na pala yung isa, aircon. Alam niyo po ba yung aircon na damit? Hindi yung butas na butas. air continuous na. No? Continuous. Oo. Yun po. Pero we welcome this, itong mga bagay na ito. Pero yung pong pinaka para bang practical ngayon, of course, is kung mga may food items or yung iba cash talaga, no? Yes. Pinaka ano. And yung pong maganda, Among and Brother Noel, Brother Jeff, yung pong isang practice po na para bang tumatak sa akin, yung pong sa parokya ng San Nicolas de Tolentino sa Macabebe, nung pong nandun pa si Among J. Car noon, no? Among J. Car, kung nanonood ka, Maya Oras, para bang during the time na isang bagyo din po yun, I think last year or 2 years ago, na kailangan na nila, as in kahit yung government, wala pa yatang nagbibigay and all. So ang sabi ni Among J. Car, Mong, pwede bang magpapalabas muna ako ng sarili kong, o sa fund ng parish and siguro yung kanilang sariling effort. And then, para bang, or manguutang muna kami dito sa pinakamalapit na grocery. And then, yung hihingin na lang namin, instead of goods, cash na lang. Parang ganun. Iba bank transfer or something like that. To which na is, yun po yung magandang, sabi nyo nga po, may counterpart ang parokya. No? Yes, oo. Pang may effort din yung parokya. And, although may mga efforts naman din silang ginagawa. Pero yun po yung isang pinakamagandang example na pwede rin pong gayahin ng ibang mga parishes. Kasi po, ngayon po, Among and Brothers, kahit po cash, nagbibigay po kami. Yung yung parokya, gusto nila na sila yung parang part ng funding ng parokya, yung effort ng parokya, at para yung goods, mas matimbang nila, ma-distribute nilang maayos, maparami, sila mismo yung cash, yung assistance na bibigay natin sa kanila, bibili sila ng goods, and in the parish, magkakaroon sila ng sariling relief operations, yung repacking operations, also with their own resources. Yun po, parang magandang bonding din yun, magandang deepening din yun ng sense of community sa isang parish. Sila ang Okay din po kami frontliner, doon. no? Sila po ang frontliners ng ating parokya o simbahan. Opo. Ito po Yeah. mga chapels at saka ito mga parokya. Yes, at I think ito isang ekspresyon ng ito nga, Synodal Church tayo. Yes. Saka yung solidarity, Yes, compassion. Lahat kasama. Wow. You know, yung mga, and I think Father Justin will agree with me that talagang yung mga disasters ng ganito, no? They really bring out the best in us, di ba? Lalong-lalo na yung pagtutulungan. And I think sakop, nakita nyo yung mga best practices sa mga yung relief operation, no? Yung disaster management niyo. And I think yung ating mga parokya rin, no? Medyo pwede nating i-duplicate po yan, no? Yung mga best practices, which I think, ano ito paulit-ulit yung ano natin, yung sitwasyon Recording Kaya lagi. siguro Among, yung i-educate po natin ang tao sa grounds, lalo na sa mga parokya, ito pong tinatawag lang alistong mamamayan o meron pang itimba, no? Bawat timba natin, lagyan natin ng sambuan na pagkain doon para ibig sabihin kung may mangyari mang disaster, at least nakaready tayo. Sa DILG ginagawa po namin yan, no? Tinitingnan po namin. Especially siguro pag panahon na ng tag-ulan, habagat. Yes. Baka kasi pag nag-stuck na baka Yes. masira. Hindi, 1 month. Yung hindi ano, masisira. kailangan o kaya 1 week. Opo. 1 week kailangan naka-prepare po tayo. Opo no? naman. Worst comes to worst, ready tayo. Yes. Siguro Among bago ka bago ka bitawan ng ating programa. Usually ano ba yung mga challenges nyo at hindi naman problema pero yung mga kumisan nagiging hamon ninyo diyan sa ginagawa yung relief operations and all about risk and disaster management. Yung pong the challenge, base po sa karanasan ko na may 4 years na stay dito sa social action, no? Mula pa nung Deacon ako hanggang po ngayong ako na yung executive director. In terms of human resources, magaan, no? Dahil po sanay itong ating mga kapatid na nagtatrabaho sa SACOP, and likewise yung pong volunteer management,
pagka talagang kailangan, napakadali po na manghikayat at marami ring nag-i-inform na among pagka kailangan nyo ng tulong, pagka kailangan nyo ng extra hands, sabing ganun, just contact us and inform us. No? Doon naman po sa resource mobilization din natin, grasya po na maraming mga tumutulong din. No? Talagang nandyan yung grasya pagka may mga sakunang ganito, lumalabas yung generosity, no, ng mga tao. Kahit na GCash mo lang yan, malaki siya. Siguro po yung isang challenge probably is yung pong kapag minsan yung coordination, no? Maganda po kasi yung pong meron talaga tayong mga we contact the service ministry heads ng ating mga parokya or even the secretaries kung ganyan. Pero may mga nandyan din po yung minsan yung mga pare mismo, no? Sila yung magchat-chat sa akin, magchat-chat during the time of Among Kenneth. Among, pwede bang manghingi ng tulong? So of course, bilang part po ng ating documentation, transparency, and para pong chronicle natin yung history ng mga nangyayari, nanghingi po kami ng letters, no? So, minsan yung iba, gagawa ng letter, okay lang yan kahit na i-forward lang nila via chat, no? And of course, kasama po dyan, yung ating para bang kapalit nila, yung re-report nila sa atin, yung mga listahan ng mga pangalan. Para kumbaga yung reporting nila sa atin na, ito, lalo na kung cash yan. Ito yung mga binili namin, ito yung mga ito yung mga nabigyan, no? Siguro during the time of sakuna, hindi mahalaga yan. Pero napakahalaga rin po niyan pagka medyo humupa na and all, tarang part din ng transparency natin. Proper accounting. Yes. Accounting, sabi nga, no? Para alam natin talaga na napunta sa mga tao yung mga natin. So minsan, although hindi naman po lahat, minsan meron yung mga nahuhuli, yung tapos na yung bagyo, patapos na yung year, kukulitin pa namin sila o yung mga reports ninyo and all. Siguro yun po yung nakikita ko na challenge, no? Though very minimal and pero yun po, parang part on their end, yung naman reporting nila and yung accounting nila doon sa mga tulong na binigay natin. May basis tayo, Among, sa mga records or documents na para sa susunod, at least, ito yung basis natin na kailangan naka-ready tayo sa mga ganito. Sa kanyang approximation. Yes. Let the people know. Yeah. Para sa mga sa gobyerno, di ba? Opo. Where your taxes go. Kailangan naman yan. Yeah, oo naman. Diba? Kasi I think it is really we accept it pagka malinis yung kwenta natin. Yes. Yung mga tao, no, Saka mas maraming they are nagbibigay encouraged. pag nakita Yes, nila. they Yung are trust and encouraged to- confidence po mo. That's right. Okay, Father Justin, I know marami ka pang schedule. So manawagan ka, Among, yung ating mga bank accounts, ayan, naka-flash sa ating screen. Manawagan at baka may mga mensahe ka sa ating mga parishes especially, no? Lalong-lalo yung mga affected at siguro assurance from you and Sakop, lalong-lalo na yung maitutulong nyo sa kanila, no? Manawagan ka, Among. Sige po, maraming salamat po. At ito po si Father Justin ng Social Action Center of Pampanga na nananawagan for donations, no? Kahit na anong pong tulong ninyo, kahit maliit man yan, no? Kahit 2 isda lang yan, o 5 tinapay para po sa ating mga kabalin na lalong-lalo na naapektuhan ng mga pagbaha at ng pag-ulan sa mga nakalipas na araw, no? So naka-flash po sa ating screen yung ating mga bank accounts, yung GCash number natin, or pwede rin po tayong magbigay ng mga yung mga in-kind na goods. Just inform us, contact us through our social media platform. Message nyo lang po yung page ng Sakop. And likewise, pwede nyo rin po akong kontakin or yung mga staff natin dito sa Sakop. And magbibigay po kami ng yung pong mga lahat ng documents na kailangan ninyo, yung pag-receive namin sa mga goods na ibibigay ninyo. And likewise, number 1 pa rin po yung dasal, yung panalangin, no? Kung man pong hindi yung pong panalangin natin na kasama yun, na sana humupa na yung baha and all, isa pong pwede nating panalangin na, Lord, sana po hipuin mo po yung puso ng napakarami pang tao upang maging instrumento sila, no, ng paghahatid ng kaginhawaan through kahit na po itong mga simpleng efforts lang natin sa ating mga donations, no? At ang lagi nga pong sinasabi rin, no, lalong-lalo na dito po sa simbayan tayo na it's between the collaboration of the church and the state, no? A critical collaboration. Para bang maganda rin pong paalala rin po sa atin na
yes, bahagi po ng ating buhay ang calamities and all, pero sana wag na po nating dagdagan yung calamities sa pamamagitan ng pagpili ng mga namumuno na hindi naman din masyadong nakakatulong, sabi nga, no? Para bang sana no, yung maayos na pamumuno, good governance, sabi nga, para mabawasan at least kahit papano, maibsan itong ating problema sa flood. Nandyan po yung tulong, nandyan po yung simbahan, nandyan po yung pagbabayanihan, pero sana kahit papano mag-improve yung ating kalagayan sa tulong din po, and most especially sa tiwalang ibinibigay natin sa ating mga nanunungkulan, no? At ganoon din po, maraming salamat, no, sa lahat ng mga nagiging instrumento, no, para makaraos tayo dito sa mga pinagdaraanan natin, lalong-lalo na sa mga kalamidad at bagyo dito sa ating lalawigan. Okay, thank you, Among. At mabuhay ka, mabuhay ang sakop. Social Opo. Action Center. No? At sana ito nga, no? Itang apil ng Among nandin, talagang may kurot sa mga public officials natin. Ay, Huwag na yung mga pangalan ninyo, no? Oo. Yung That's lalaki mga right. pangalan. dapat Oo. lang. And I think we should, yung siguro mag-collaborate tayo yung mga Yes. dito sa sakop, yung ACPA na talagang Collaborate. natin, no, puspusan yung ating advokasya para sa good governance. Kasi talaga ang solusyon dito yung malinis, matapat na pamumuno. Choosing and electing the right person. Yes. As mentioned by May kasabihan Among. bong, Oo. alang taong kalulong alang abye at Yes. alam mo ring makwaltang mga kailangan PCP2. saup, ne? Oh, right. So, kailangan ni tamong saup-saup tapo. Lalo na reta pong parishioners tamo, takal ko po yung malam, siya yun susulod in 2 years, po kaya kayo. Diba? So, kakayar mamaya na nga mong tambarong ang pong Talaga gamit. Yes. Opo. Okay. Among, we will let you go. Balo ko, Salamat. you still have a lot of work to do. At of course, our station is always open. If you have something to announce, to promote, or yung ano man ang gusto mong ma-amplify at ma-broadcast natin dito, no? Ay isang tawag lang kami dito sa ating radio station ng Bright FM. So, dakal po salamat, Among. Kayo, mapasalamat kayo. Apo, Dakal salamat among through your ministry na po, through your efforts, at least ita pong kingly function ng Jesus, kikatang pasamban, magagampan niya. Opo, dakal pong salamat Among Justin Gatos. King kaya kayo po nga oras sa na apil. Karing kaya katamong kabalen po at karing kaya ganagan pong bisang sumaw. Hanapin itang multiplication of the bread. Yes. Five bread and 2 pieces. Yes. Malyari yan. Stop na nga mo, ne? And may regards to your oras. hard working Yes, behind the sakop scene. staff, ne? God bless po, Among. Okay, thank Thank you you very po, much, Among Among. Pep, Brother Noel, Brother Jeff. Okay. So, mag-break muna tayo, no? Siguro isang kanta o mga ilang paalala ng ating istasyon. At magbabalik po ang programang Simbayan tayo. Neng aba ka maranon, nino ing manalangin para kaya katamo.
at nagbabalik po ang ating programang Simbayan tayo, no? Kaninang first segment ay guest po natin, no? Mainit-init pa yung ating Social Action Center of Pampanga, and of course headed by the director, no? Si Father Justin Gatos, no? At napaunlakan tayo ng live interview, no? At napakinggan po natin kung ano yung mga latest, no, updates, information dito sa Pampanga. And of course, ito nga, ang ginagawang mga activities and yung efforts po ng ating sakop, no? At sana'y tulungan po natin, of course, no? Ganyan talaga ang, sa disaster, talagang pagtutulungan. Hindi lamang isang ahensya, pero tulungan din natin po yung ating Social Action Center. Ayan po, yung mga appeal for donations. Nandyan po yung kanilang mga bank accounts and of course yung GCash, no? At ang location po ng sakop, yung mga hindi nakakaalam, nandyan sa Barangay Mayimpis. Sakop na po ng Mayimpis. Barangay Mayimpis. Oo, pero may bagong tayong dyan. malaki. Regional, siyempre. Baka gusto niyo magkape. Magkaway tayo. McDonald, no? Pwede po yan. Alam Malaki. Yan po landmark ngayon ng Yan, sakop. landmark. Yung kape. Kaya mas totoo naman sinasabi ni Among Justin naman. Mas pag bumunta ka karanamong, sakop po pero muntaya ka rin king Regional Government Center. Oh, yes. Lagi kayo sabihan po ito, I think, sabi ko kaya sakop. Yung binuna yung structure Yes, ka rin, yes, Among. yes, Na yung Social Action Center of Pampanga. So, explain ko naman ka rin estudyante, kakilala, that the Social Action Center is part, at least, mumunang dealing structure na nakikitang ngayon, Diyos dado makapagal Regional Government Center. Archbishop Cruz, sinabi niya, darating ang araw dito, uunlad dito dahil nandun ang Social Action It Center. happened. Mayroon siyang foresight Yes. of the future, sabi nga, no? Okay, Sean, anong muna tayo mga FB viewers natin and baka may mga comments from our listeners and viewers. Jeff, sige na. Ayun, FB viewers mula kay Paul Pineda, Sally Barrera, Evelyn Vergara, Tere Santos, Eunice Estardo, Lina Castro, Dulce Carayon, Liza Sunga, Edwin Dizon, Joe Tan, Ricalyn David, Lilibet Celis, Shirley Gozun, Rudy Castillo, Esme Tuazon, Vanjis Sinamban, Mar Galvan. Yes, at meron tayong FB comments po, Yeah. si Marcao. Ay, si brother. Maya Paoras po. Edgar Pineda Tungol naman. Maya Paoras mo rin. Mga kasama ko yan. Si Big Brother, James. Sige, kay Jeff. Yeah. Ay. Okay, Brother James, sabi po niya, Maya Paoras po, among Justin, among Pep, and brothers Noel and Jeff. I hope that more of our brothers and sisters will respond to the call of Sakop for donations, especially during these difficult times when many of our communities are in need. At the same time, I believe that this situation strengthens rather than diminishes our call to push through with the proposed Pampanga Flood Summit plan na po para sa ligtas na Pampanga. Yan dyan sa Makabebe yan. Ay, meron pa. Opo, yan pa. Brother Jeff? Yes, sige. Pagpaplanong pagmatagalan, lakas ng pagkakaisa, agarang pagkilos, nagkakaisang pananagutan. The summit seeks to bring together the church, government, academe, civil society, the private sector, and local communities toward a common commitment. P. Pagpaplanong pangmatagalan, long-term and science o sci-based flood resilience planning. L. Lakas ng pagkakaisa, stronger partnerships among government, church, academe, civil society, and communities. Letter A. Agarang pagkilos, identifying priority actions that can be implemented without delay. Letter N, nagkakaisang pananagutan. Shared accountability through transparency, monitoring citizens' participation and responsible governance. Sabi nga pa ni Brother James, more than simply conducting another flood summit, our hope is to demonstrate that the principles we continue to promote through the church, particularly participation, co-responsibility, solidarity, and care for our common home, inspired by the Laudate Si, can be translated into concrete and meaningful action. We hope that this initiative can become a living example of synodality in action.
where the church, government, academe, civil society, private sector, and local communities listen to one another, discern together, and act together in addressing the complex environmental and social challenges facing Pampanga. Meron pa. Yeah. The floods have reminded us that we cannot respond only when disasters come. We need to plan together, act together, and take responsibility together. Plan is therefore not simply a theme. It is a call to action. May this initiative help us move from concern to commitment, from plans to action, and from action to lasting solution for our communities. Mimingatamangan po. May God bless our efforts and our beloved Pampanga. God bless. Okay, thank you, Big Brother brother. Jeff. Sorry. Brother James. Brother James, big brother. Oh, yes, and I think yan talaga, no, we have to accept it, no, admit it or not. Tayo po ay nakaharap sa mga wicked, complex problems ngayon. At hindi pwedeng isa lang ang magre-respond. Kaya nga yung synodality, collaboration, this is supposedly the trend that we should explore, no? Dahil nga, dyan po ang solusyon talaga. Sabi nga walang quick fix, no? Walang parang one size fits all ang mga solusyon. Kailangan talaga yung ating pagsasama-samang collaboration. action, no? Collaboration po. So thank you, Brother James, and of course we appreciate, no, na sana'y matuloy na itong flood summit na ito. Oo. No? Yes. Oo. It's high time. Actually, dapat noon pa. Yes. Noon pa talaga. Para sa akin, kasi titignan natin, according to sa mga scientists natin, talagang yung super El Nino, not just only this year, but rather next year, tatagos yan kasi kahapon lang nagmo-monitor ako, 2 days ago. Sabi nga, yung Pacific Ocean, according sa mga scientists, talagang it gets warmer, ika nga. Yeah, pa. So anong magiging effect niya? Mas matindi. Yeah. Sabi nga yun, dito sa ibang parte, drop o tagtuyot. Sa ibang parte, talagang massive yung yung pagbulusok ng yung mga ulan, pagbaha, floods. And tayo, hindi tayo po, ang part ng Pampanga, hindi tayo talaga, vulnerable tayo, Hamong. Talagang makikita natin sa geographical, po natin, di ba, sa Pampanga. Yeah. Sabi nga, King Kapampangan, miyeng tugak. Yapin. Oy, tayo na. So, dito sa part ng, I think, makabebe yata, yung subsidence, lumulubog ng inch by inch. Yung mga low-lying areas ng Pampanga Totoo yun, talaga. Kaya yung makabebe, makababad na, no? Kaya ka, sabi may appeal noon at last sirata na, sorry for my sabi nga doon, i-abandon makabebe. May nakita kong post doon, sabi ko, pero dapat scientific na di ba? Approach and also concerted effort nung I talagang think Indonesia o Malaysia, ginawa na yan. Saka sa Jakarta, Jakarta. subsidence yung city na yun. Lumipat talaga sila. Yes. So, ibig sabihin din, may kagandahan din po itong global warming na to na kung minsan na hindi natin alam. Tingnan mo, ang corruption, hindi natin alam. Pero nung umulan na malakas na nagbaha, Yun. ang dami palang pondo na hindi natin alam. No? Billions of pesos. Yes. Oh, God really can work in a mysterious way, sabi. Yes. Hindi natin maintindihan, pero lumilitaw yung ating mga causes. Bakit tayo may mga problemang ganito. If I may, yun nga, lagi natin advocate dito yung transparency and accountability. And also yung pag-elect, as mentioned by among Justin Gatos, na especially 2020 is around the corner. If matutuloy yung barangay and SK elections sa November, so dapat sa grassroots pala yung mga barangay. Yes. Di ba yung pagpili natin ng Ganyan mga... ka-importante. hindi lang matitino, but rather yung may alam, may knowledge sa talagang, like this one, yung respond and mitigate yung mga flooding, sa disaster per se. That's right. Kaya kailangan palaging partner yan, no? Good governance at saka responsible citizen. Hindi pwedeng good governance lang. Yeah. Opo. Kasama po tayong lahat. Kasama lahat tayo. Okay, to formally conclude our beautiful episode today, no? Pangunahan ko na itong ating closing prayer for this episode, no? Sa kanan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, Amen. Panginoon ng awa at habag, nagpapasalamat kami sa oras na ito ng kaalaman, pagbabahagi at pagmamalasakit. Salamat sa mga taong nagbibigay ng kanilang sarili, ang mga
voluntaryo at mga gawain ng Social Action Center of Pampanga at lahat ng naglilingkod sa mga nangangailangan. Nawa ang bawat salitang narinig ngayon ay maging binhi ng pagbabago sa aming mga puso. Tulungan mo kaming kumilos, hindi lamang sa salita, kundi sa tunay na paglilingkod. Sa mga biktima ng sakuna, nawa maramdaman nila ang iyong presensya sa bawat kamay na tumutulong sa bawat tinapay na ibinabahagi at sa bawat panalangin isinusulong para sa kanila. Patnubayan mo ang aming simbahan na laging magigtahanan ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Ito ang aming hiling sa iyo sa ngalan ni Jesucristong aming talapagligtas. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo sumainyo rin. at pagpalain nawa tayo ng makapangyarihan Diyos, ang Ama, ang Anak, ang Banal na Espiritu. Amen. Okay, yung ating mga announcements. Okay, ang ating pong medical mobile clinic schedule na po sa Barangay San Juan, Santa Ana this coming August 12. August 13 naman sa Pampanga o PPJ, no po, Pampanga Provincial Jail. Yung 14 dito po sa Barangay Pulongbulo sa Angeles City po ito, no. Sa 17 naman Barangay Santa Ines, Guagua. 18 Santo Niño, Santo Tomas. 19 San Francisco, Macabebe. 20 Sapang Bato, Angeles City, and 25 Balibago, Masantol, and 27 Balibago, Angeles City. Po ang atin namang bisita Vicariato, no po, ng St. John Mary Vianney. Host natin yan. Opo. August 10 to 17, katatapos lang po itong sa Santo Niño, no? Nag-viral po ito, lumubog. So, August 10, nasa to Santa Lucia na. Santa Lucia, Paris na. August 17 to 20, University of the Assumption. August 20 to 26, San Jose, Paris. At 26 to 28, Repository Chapel. And August 29 to September 8, Metropolitan Cathedral, San Fernando. Yan. So, yung mga gusto pong magbisita, mga manalangin, magdebosyon, no? Nandyan po ang dalawang canonical images natin sa parokya ng Santo Lucia. Among yung programming po natin, if I may po, ngayong makatapos po nitong simbayan tayo, ito po yung regular programming po natin dito sa DWBL 91.9 Bright FM. August 11, ngayong araw, Tuesday, Martes, 10:30 a.m., Rosary, 11 a.m., Misa King Radio with Reverend Father Marvin M. Sinlao. 12 noon, Kwentuang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Alas 3 or 3 p.m., Chaplet of the Divine Mercy. 3:30 p.m. Sunis, Kabampangan. 5:30 p.m. Tuesday Novena to Saint Anthony of Padua. 6 p.m. Barkadahan kay Cristo with Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, Sister Lore Lee, Sister Base Guevara. At 7:30 p.m. Equal tayo. Si LGBTQ community. si among classmate. Bong. Among Bong Garcia. Bukas naman po, August 12, 2026, Wednesday, 6 a.m., live mass from Immaculate Conception, Paris, Guagua, Pampanga. 8:30 a.m., Kasanggat, Kalusugan. 9 a.m., Public Service Advisory. 11 a.m., Misa King Radio with Reverend Father Ronnie D. Cao. 12 noon, Kwentuang Katoliko with Reverend Father Ramon V. Torres. Salamat po, Among. Okay. So, yan po ang ating programming today and tomorrow, no? Of course, binabati natin ang ating birthday celebrant sa araw na ito. Siguro makalbugi Among John. Among John Bartolome. Father Jonathan Bartolome. Siya, lubaw ba? Oo, siya ang parish priest ng Conversion of St. Paul Parish diyan sa San Pablo. San Pablo. First, Lubao, Pampanga. Lumubog ang Lubao, Talaga, no? Yes, oo. Si Father Arnold, no, nagbigay ng mga pictures. So, ewan ko dito sa bandang San Pablo, no. So, Among Jonathan, happy birthday. Happy birthday po. Yes. Okay, paalam, pasalamat and greetings na tayo. Baka may mga Okay, announcement kasi. pasalamat ko po karetang may kilami at may pagburol ka sa aking father na po, Carlos P. Sibal. After 9 months, nagkasama na po sila ni Mama, no? Mama Rick. Maraming salamat po, mga kamag-anak, mga kaibigan, lahat ng K, kapamilya, kapuso, kapanalik, at K, kakaluguran. Asi pala yan. Very good.
Okay, bati mo muna si Weng. Baka. Yes. Siyempre, ang aking dating girlfriend at ngayon ay boss ko na. Nasa Boss All mo Angel ba siya? University. Oo, boss ko yan eh. Ibig sabihin po, yung Angeles City po, sumikat naman po nga haring araw na po kaya kailangan na maki-San Metong na kumurin po kaya lalo yung taga Angeles. Siyempre ito pong outside Angeles. Nandun po ang SEAP na po, lahat ng mga superintendent. Si Among Jeff atay sa atin namang sa Archdiocese. Lahat po ng sa SEAP. Nandun po silang lahat. May pasok, Angeles May City. pasok. May pasok. Talagang, pasok. Oo. no? Buong Angeles. Kontrobersya talaga ang Angeles, no? Yes. Mataas kasi eh. Okay. Thank you, Ayan. Brother Noel. Of course, say our regards to your family. Yeah. Yes. And Thank you po, si Jeff. Yan, nun may part po yung mga kasama kaparaka po namin sa San Matias Apostol Parish, Santo Tomas, Pampanga, Among J. Bascon, ang aming parish priest, and also ang aming kasama sa Pastoral Council, Chapel Pastoral Council, at siyempre mga kasama ko sa Corpus for Christ, sa Central Cluster 4, sa CFC Pampanga, and also yung mga kasama ko kanina, yung message sa DCDD, yung Diocesan Council of District Deputies ng Knights of Columbus ng Pampanga, and also yung mga kasama sa PHS, SPTA, and also among yung mga, siyempre mga kapamilya po, so kasama sa CFC Pampanga, si Tito Ten, Limson, si Brother Sarsi Layag. And also, mimingat kayo po, lagi tamo pong manalangin o king kakatamong sitwasyon. Dakal salamat. Yes, at mukhang may misa kayo sa Biyernes yata. No? Baka akong magmimisa siguro Okay. sa CFC Pampanga. Ay, siyempre. Ay, mga so yung mga kasaan, yung mga, yun nga, as I mentioned kanina, shout out yung mga estudyante ko sa Bachelor of Public Administration sa San Fernando Campus. Yan. Alam na nila kung sino-sino sila. Marami ba sila? Oo, dalawang section sa mo. Dalawa. First year and third year naman. Yan. Very good. Siyempre, yung si Kate, si TJ, Clyde Nathan, Mami Yes. Edna. Okay. Nakal pong salamat. God bless. Okay, so thank you to both of you at na-miss natin si Bob, no? Yes. Yes. Dumalangoy pa si Bob. Lumubog pa si Bob. Hindi po. Nandito. Kakanyan niya. And of course, si Brother James kanina nagbaranda. Salamat po. Okay, so sa ngalan po ng Archdiocese Commission on Public Affairs, no, yung ating mga members, no? Ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyong pong among Sepawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless po. Right. Okay. Neng lalbog ne ingaldo, nino ing manalangin para kay katamo.